Hay, parang ka, dali. Hoy, pasalubong sa'yo, dali. Hoy. Aba, ay, tatampo pa eh. Ina mo. Wow! Are you a boy? Hey. Are you a boy? Pasalubong ako sa iyo. Bilis. Ha, ito day. Ralph. Ralph, nasaan ang motor mo? Ba't na ako nakapasakan dito? Hoy. Halika dito, dali. Ang galing talaga umakyat ni Ralph. Allah, batang 90s yan.
Halika na, doon, diretso. Halika na. Bangin ang lalagdagan mo. Dapat lang tayo. O yan, dahan-dahan. Go.